So magandang araw mga boss. Ngayong araw na to ay ikukumpara natin ang metal stud versus hollow block. Kung saan nga ba sa dalawa ang mas matibay at mas makatitipid tayo. Sa metal stud ba o dito, dito, sa hollow block. So may nagtatanong sa akin mga boss. Si Miss Roberta Rodriguez. Sabi niya saan po ba makamura sa hollow blocks o sa ganyang metal studs o cement board. So yan yung pag-usapan natin ngayon. So ikukumpara natin ang metal stud versus hollow block kung ano nga ba ang mas magandang gamitin at nakatitipid. So ito yung mga tatalakayan natin ngayon mga boss. Una yung materialis, pangalawa yung efforts, kung gaano kahirap gawin, schedules, kung alin sa dalawa ang mas mabilis matapos, pang-apat yung lifespan kung tatagal tata ba to, Panglima, lima weight, at pang anim yung cost sa metal stud at hollow blocks kung saan tayo nakakatipid so yan yung pag-usapan natin ngayon so unahin natin dito sa materialis na ating gagamitin so sa metal stud gagamit tayo ng riveter at rivet at saka barina, at saka gunting, metros at siyempre yung metal stud so yan yung materialis natin na ating gamitin sa metal stud so yan yung sa metal stud mga boss so, dito naman tayo sa hollow blocks So ang mga materialis na ating gagamitin sa hollow blocks ay uh, una yung hollow blocks, uh, siminto, uh, buhangin, uh, yung pala, uh, kutsara, yung bakal, yung 10mm na bakal at saka yung lambre, na number 16 na alambre. Uh, yan yung materialis nating na gagamitin pag hollow block yung ating uh, gamit. So next naman natin pag-usapan yung A-port. So, ano nga ba ang mas mahirap gawin at mas madali at hindi ka talaga pagpapawisan? So, unahin natin dito sa metal stud. So, sa metal stud, so magaan lahat yung, uh, yung trabaho nito kasi magaan yung metal stud. So, bali yung mabigat mo lang itong hinahawakan is yung barina. So, yan yung mabigat lang mga boss. Yan. So, walang kahirap-hirap mga boss. At hindi ka talaga pagpapawisan. Lalo na kapag hindi ka nainitan. So, dito naman tayo sa hollow blocks. So, pag hollow blocks ang ating gagamitin mga boss, so, una, uh, magpapasaan ka ng simento. So, tapos maghalo ka ng simento at sa kabuhangin, siguradong papawisan ka dyan pa lang sa paghalo. So, pawis na pawis ka na dyan mga boss. Uh, yung sa ay uh, may kabigatan din ito ng konti. So, kailangan ka talaga ng maraming damit dito kasi uh, maraming kang pawis na gawin pag hollow block yung uh, Uh, gagamitin nyo sa wooling so unlike sa metal stud so walang kahirap-hirap so next is dito naman tayo sa uh, schedule alin nga ba sa dalawa ang mas madaling gawin so sa metal stud mga boss so madali lang itong ikabit uh, kasi uh, gagamit ka lang ng riveter at saka yung gunting yung gunting pangyero so madali lang ikabit so unlike sa halo blocks, yan, pag hollow blocks yung ating gagamitin, matatagalan ka dahil maghahalo ka pa ng halo, uh, maghahalo ka pa ng simento at buhangin, tapos um, maglalagay ka ng hollow blocks at lalo na pagbasa yung halo mo, uh, lalo kang matatagalan talaga mga boss dito sa hollow blocks, at sa hollow blocks mga boss, pag ako nag naglilaying ng hollow blocks, so sa isang araw mga boss, anim na patong lang yung aking gagawin, kasi pag inisagad mo ito sa itaas, may posibilidad na mag-bend o mag-crack yung ilalim ng hollow blocks kasi basa pa ito. So, yan. Hanggang 6 lang sa isang araw. So, nasa inyo pa rin yan kung sa isagad nyo yan sa hanggang sa dulo. So, depende na yan sa inyo. Yan. So, ibig sabihin mas matagal gawin yung, yung paglalagay ng hollow blocks kaysa metal stud. Yan. So, next naman natin pag-usapan is yung lifespan. So, alin ba sa dalawa ang tatagal? So, unahin natin dito sa metal stud mga boss. So, sa metal stud, ah, uh, dahil yung metal stud natin ay ito yung mga pinakamakapal na ating binili. So, bali yung kapal nito mga boss ay 1.2 mm. So, yan yung sabi ng ah, uh, tendero na binila na namin sa hardware mga boss. So, 1.2 daw ito. At nakagalbanize na po ito mga boss. May binigay yung kapitbahay ko mga boss ito. So, yan. So, bali, 5 years na yan mga boss sa labas, araw. So, yan yung uh, natira sa kanya mga boss kasi may na din yung gamit niya. So, yan yung natira niya mga boss. Nasa labas yan nakalagay, bali, exposed yan sa araw at saka ulan. Yan. So, napansin niyo yan. So, 5 years na yan, naarawan yan at naulanan. So, hindi siya basta-bastang kakalawangin. Ganyan katibay. So, kaya yung tapatan yung hollow blocks pang matagalan mga boss. So, dito naman tayo sa hollow blocks. So, pang habang buhay talaga itong hollow blocks. Lalo na pag napalitidahan ito ng maayos. Pero pag hindi ito napalitidahan sa mga tatlong taon mga boss. So, mahuhukay yung hollow blocks at makikita na yung buho sa ilalim ng hollow block ah, sa loob ng hollow blocks. pero pag napalitidahan yan so habang buhay na yan mga boss so next dito naman tayo sa so, weight mga boss so ikukumpara natin to sa second floor so meron akong animation dito mga boss yung tao na yan halimbawa itong tao na to yung paa niya is yan yung puting yung katawan niya is yung haligi at yung kamay naman niya is yan yung mga beam at yung hinahawakan niya yan yung slab natin at yung sa gilid na weight, uh, yan yung hollow blocks mga boss so, napansin nyo yan, pasan na pasan na yung uh, bigat ng hollow blocks so pag may kunting galaw sa lupa or malindol, so pwede pwede itong babagsak mga boss so next, dito naman tayo sa metal stud, kasi nga lightweight yung ating metal stud, so napansin nyo sa gilid, wala siyang weight so ibig sabihin, uh, hindi stress yung putting mo at saka yung kulo mo, so magaan siya. Bali, slab lang yung binubuhat ng puting, kolom at saka yung beam nyo. So, slab lang yung uh, pinakamabigat na pinapasa nila. So, hindi stress yung puting, kolom at saka yung beam natin mga boss. So, next is dito naman tayo sa cost. So, ikukumpara natin ito sa 30 square meter na bahay. So, sa metal stud, so, ribe 2 boxes, 190 isa, times 2, 380, gunting pangyero, 250, uh, metal stud, 140 yung isa nito. So, times 70 pieces. So, 9,800 hard plate, leg. Uh, yung kapal nito. 40 pieces. So, 450 times 40. 18,000. So, labor dalawa. So, 500 times 2. 2K times 4D. So, 4 days lang to na tapos mga boss basing experience. So, 8,000. So, the total of 36,430 yung nagastos uh, ng may-ari mga boss. So lahat na yan, labor at saka materialis. So estimated lang yan ng mga boss. Hindi yan lalayo sa 30 to 40 key. iba iba kasi yung presyo ng materialis. Dito naman tayo sa hollow blocks. So sa hollow blocks, 800 pieces, 13, 10,040 buhangin per cubic, 1.5 key times 4, 6,000. Fine sand, 3 cubic, 1.6 key times 3, 480. Cemento, 440 pieces times 190. Uh, 7600 bale estimated lang yan mga boss o so, big experience kasi iba-iba kasi yung uh, presyo ng mga materyales sa hardware so sa bakal 10mm 20 pieces so times 185 3700 so alambre number 16 3 kilos times 60 180 labor so dalawang labor 500 times 2, 2K times 10 days. So, 20,000. So, 10 days matatapos yung uh, wooling nito, estimated. So, the total of 52,680 yung sa low block natin magagasto. So, hindi yan lalayo sa 50 60,000 yung magagasto mo nito. So, estimated lang po yan mga boss. So, napansin nyo mga boss sa uh, mga materials mas maraming materials sa low blocks na yung gagamitin. So, kumpara doon sa metal stud So hanggang dito na lang muna mga boss. Sana nakatulong tong video na to. Maraming salamat. So kung nagustuhan yung video na to. Please like and subscribe this channel.